This item caught my attention dahil nga sa taas ng ratings. Hey guys, welcome back to my channel. Today's video, I'm going to review the Takstar SGC 600. Ito siya, Takstar SGC. This is a super cardioid mic. Tinawag siyang super cardioid kasi yung detection pattern niya is heart shape. Pagano siya. Maganda naman yung ratings, saka yung mga feedback sa kanya. So, positive naman. Isa siya sa pinakamurang shotgun mic. I think less than 1,500 lang siya. Compare sa counterpart niya na abot ng 5,000, 10,000. Kaya ito yung reviewin ko ngayon para makatulong sa'yo if this mic is for you. Tara, umpisa na natin. Hey guys, if you're new to my channel, please hit the subscribe button below and the notification bell para magka-receive kayo ng update sa mga susunod kong video. Dito sa pinakalikod niya, makikita po niyo dito yung power switch. Yan, di ba? May on-off siya. Pag in-on mong ganyan, iilaw po siya. Ilaw to ng green yung lead light niya. Indicator po yan na yung battery po niya is working pa. And then, pag nag-red na to, yan, lead light na yan, it means insufficient niya ng power. Kailangan po ninyo magpalit ng power pag nag-red na yan. Volume fader tawag dito. Yung adjustment ng gain niya or yung boost. Pag nakataas yan is off. Naka-off yan. And then, pag binaba mo siya, yan, magpipilter na siya ng low cut noise. Low frequency noise. Below 200 Hz. Pinipilter nito. And also, dito sa pinakakapan, mayroon tayong makikitang ito yung battery compartment. AA. Okay. And yung connector niya is 3.5mm. Suitable for DSLR, camera, cellphone. And meron siyang cold shoe used to fix microphone to na camera or DSLR. And also, meron siyang windscreen. Ito yung pinaka-windscreen niya. Pang filter niya yung noise. Pag tinanggal mo to, yan. Ito yung pinaka-windscreen. This is the mic. Okay. And then, meron siyang anti-vibration. Tingnan mo kanya, pag pinisil mo, medyo malambot na plastic yung pinaka-paa niya. Parang shock absorber. Kasi pag walang anti-vibration nito, ma-detect niya yung sounds ng SLR ninyo. Okay. And then, yun. Meron siyang Takstar SGC 600. So then, nandito tayo ngayon sa overpass ng Pinaroses para ma-check natin kung gaano ka-effective ang Takstar. Kung paano siya mag-perform kapag mga itong crowded ang area. Medyo maingay ngayon, umuulan pa, saka maraming sasakyan, matraffic na. Okay, check nyo sa baba, matraffic na. A super cardioid microphone offers the use of variety directional cardioid pattern that responds best to sounds directly in the microphone line of sight. Sa ngayon, pag nagsasalita ako, halos hindi na marinig yung boses ko sa ingay ng mga sasakyan sa baba. Hoping na maging okay itong recording natin and makakuha tayo ng magandang test. Okay guys, see you again. Dahil sa super directional pickup pattern of this mic, the super cardioid microphone are often the best choice sa mga movie creators and also the vloggers. The directional capabilities of these types of microphone allow them to be used in a noisy environment and accurately capture yung source ng audio as being pointed tulad ng test natin na kahit na maingay yung environment, malinaw pa rin yung boses ko na narinig ninyo. Before I end this video, I just want to tell you guys na pag gagamitin po nyo yung Takstar microphone is dapat po is malapitan around mga 24 inches
sa mismong source po ninyo, mas malinaw po yung recording. Kung mayroon kayong question and suggestion, leave lang po kayo ng messages sa baba. Thank you for your time guys and have a nice day. See you again in my next video.